Video ka anti Ta-post ko. Mano nga kwa, no malpas mo daytoy mano nga oras or no tuloy-tuloy. Baka 2 days nga malpas din. 2 days, oy grabe Oh. Kaya 2 days na matatapos 'yan. mag-abay. Kaya kasi mahirap siyang gawin. Look at the design. Look at that. See. With unique design. Original nga nag-ikwati man ikat ti kakasta Ifugao. Oh, so this is from Ifugao. Oo, silang nagturo sa amin. Oh. Silang nag-training sa amin. I see. Tapos gumagawa kayo ng mga ganong design po. Ito sa akin mga ito. Oo, yan, mga design. Tapos ako nang nagbi-beads. Dahil mahirap pagbilhin ng naka-beads. Yes, and with the accent. Oo. Kaya sinubukan, yan ang una-unahan kong beads na ginawa. Oh, very Para nice. sales actually. Oo. So, Tapos yan ayan. ang pinaprototype ng DTI na jacket. Or jacket. So meron na ding jacket na Oo. ganyan. Na inabel din. Tapos ito pa yung jacket. Oh, very nice. That design. Ano siya mga Pilipiniana, meron doon sa harap na. Hindi yun na nagaganyan. Hindi, joke lang. Nagpintas. Sinangkati, siya yung pinakaunang ikat ng Benguet. Hindi ka una-unahan, damdamo lang. Okay. Bagyo. From Baguio, pero originally from Bontoc Mountain Province. Dahil ang nag-ikat naman talaga yung... Member din po ba kayo ng Women Days? Women. Days po. Ayun, mga nag-hobby. Nag-hobby. Yung mga kababaiang nag-hobby. Wala pa. Hindi Baka ko merong alam. mga association na mga ganun. Oo. Yun ang plano ko magbumuo ng organisasyon ng ay pinsilang lang ito. Nakita from Abra. Okay, from Abra. Ito yung pati. Yung mga... Yan yung mga Filipiniana po. Oo, tapos Yan. meron doon yung mga bag. Very nice. Okay, let's look at your other works ng Ito mga Cathy. bags. Okay. Ito yung mga bags. Actually, kaya ito, mga to, sikat sila kasi matibay, di ba? Oo, super Inabel tibay. ni Ina. Subok na matibay. Talagang matibay siya. Ito kaya hindi sa akin. Mga belt bag. Oh, belt bag. With different Parang designs. So, mga one of a kind po yung mga design ninyo ng mga bags. Tapos ito yung front, ano yan? Anti-tear. Dahil sa harap. Anti-tear Bag. na bag. Sa harap siya. Kasi sa harap. Correct. Okay, very nice. Now, let's look at your Filipiniana dresses. Nabalban mo. Nagbablog na kami ng Cathy. Ayan, yung mga Filipiniana. Okay. Oo. Yes. Pinapakilala po namin si Ma'am Laila, the mother of DTI and the MSMEs. Very supportive din. The very supportive. Ayan. Oh, beautiful. So, may katerno yan ng Cathy. Wala yan yung isa. Yung parang ganito. Okay. Yan. Parang maganda yung red ng Cathy. Yung Yan, kalinga. Ito, kalinga. Kasi may iba-ibang designs, di ba? This is the kalinga design. Oh, pwede siyang backless. Nice naman. How about the green one po? Itong green. Ito, kulibangbang ng mountain ka. Mountain Province naman yan. Oh, okay. Small size. Size mo yata ito. Oo nga. Para sa akin yan. Pero gusto ko yung red eh. Try natin naman. Sige. Yung red muna. Sige. Dahil sa'yo.
Adjustable naman siya, ma. Adjustable dito. Hanggang dito yung sa'yo, di ba? Ganyan hanggang dito. Kasi may tali naman sa likod. Yun yung pagkakasya dito. Parang kumandatay. Nakikita yung pajama niya. Oh, so this is how it looks like. Tapos lalagyan siya ng Pwedeng slacks. Pwedeng slacks din. ito yung maganda kasi may adjustment dito. Yung may tali. Yan. May ribbon. Diba? Oh, bagay ba, sir? Bagay. Yan. Tapos may beads ba? Ayan. Oh, gawa ni ng Kati, Inabel ni Ina. Pamain na lang. Pamain na lang. Selling na. Inabel ng ina nyo. Bagay mo ate. Yes. Ata. Thank you, thank you. Tapos pagtintas mo na lang. Dadang nag-page. Dadang meron na ba? Thank you, my Inabel ng ina. Ang ina nyo rin. Diba yung bag nito? Ng ina nating lahat. Kulong mabigat na. Sisira. Anti-theft. Iba yung anti-theft doon. Ito talaga. Pinaharap po sa anti-theft na yan. Okay. The birthday girl din po Ay, oo. ni Inabel ni Ina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mamapakape. May cake. May birthday cake. So, andito po lahat ng mga bisita niya. Ayan. Ang dami niyang bisita, nagpamisa pa. May discount na. May discount pa. May discount po. Dahil po birthday niya, ito po, libre na lang. At dahil birthday mo, Salamat sa Pilipiniana na to. Libre na lang. bagay mo sa bagay mo, imay mo na yun. Kamay na Oh, imayin na yan, imayin na. Kamay na lang. Inabel Ina. Kalinga. O, yan po ang code natin. Yes, visit niyo po dito sa Porta Vaga Magkano po Mall. ito sa Porta Vaga? Yan ang price nila. Okay, ang price po is 2,800 For only lang. 2,800. Yung mga designs, mahirap. Yes, ang design naman, tignan nyo naman. Oh, ayan. Wala naglago. Naglago. Yes, of course. Oo. At ilang araw niya itong pinagpaguran. Nakita niyo naman kanina kung paano siya naghabi. Naghabi. Congratulations. Thank you. Thank you, Sir Louie. Thank you, thank you.